Good morning guys. Yan, biyahe po tayo ng Tayug, Pangasinan. Tagal din ako hindi nakapag-vlog. Ngayon lang kasi for some reason magmi-meet kami sa may Binmalay sa isang friend natin. Doon po yung meeting place. 5:30 to 6. Di pa naman tayo late kasi malapit naman na yung Binmalay dito. Okay, samahan nyo kami sa short ride lang sa may Tayug, Pangasinan. See you later guys. A few moments later. Ayan guys, good morning. Ayan, bali 4 lang kami. Yung mga iba hindi sumipot. Ang ingay ng motor mo, Sergeant. Sarap. Ayan na si Haring Araw. Taas na. Ibang iba pagka naka-inline 4 ka hindi masakit sa tenga. Namimiss ko tuloy yung big bike ko. Gamit ko yung Benelli Leoncino 500cc. Ganyan na ganyan din yung tunog pero inline 2 lang yun. Pero ganyan na ganyan yung tunog niya. Ito yung tinutukoy ko, yan yung Leoncino ko, yan. Pag big bike talaga kasi talagang gusto mabilis, nasa 90 to 90 up gusto. Pero pag mabagal medyo nahirapan siya. Diba naalala ko yung dito sa may binte mainit, sinubukan ko yung sa expressway. Pinaka top speed ko nun 148. Hindi, I mean 168. Pero sumuko na ako. malakas ang hangin. Ibang ano pala sa expressway sa mga ka-riders ko pag nagpabiyahe. Pag halimbawa may 400cc kayo pataas, try nyo mag-expressway, kakaibang experience mo doon. Maganda siya. Yung 100 kilometers per hour mo baliwala hindi mo mararamdaman. Kaya yung mga ibang nagmo-motovlog na umaabot na 200, nako, bilis na yun. Lalo pa kaya yung mga 300 plus. Alam nyo guys, every time na nagra-ride kami, may mga hand signal. Kung napapansin nyo guys, pagka may mga riders na nakakasalubong, nagsasign sila ng ganito. Ayan. Ang ibig sabihin po niyan, sa mga ka-riders ko alam na nila yan pero yung mga hindi pa nakakaalam, ito po ibig sabihin ride safe sa mga kasama nating riders. Kaya every time na may biyahe, hindi rin namin nakakalimutang dasal na gabayan kami sa lahat ng aming biyahe. Bago kami umalis, yun, nagpipray muna kami. And then yun, mga gesture, mga hand signal na mga ganyan, ride safe mga ka-riders. Ayan, nandito na kami sa may part ng Urdaneta City, Pangasinan. Tinitignan yung motor ni Harry Jeff stick kasi yung tunog Ito lang naman yung outlet namin. Dito nare-refresh yung aming isipan, ang condition ng aming katawan. Kasi kung puro na lang trabaho, wala, may stress ka lang. Kasi bukas trabaho na naman. Weekends lang. Usually kasi Sabado talaga ang rides ko. Sunday sa church. Nag-rides kami ng Sunday. Pero ang church service kasi nasa 10 AM. So hahabol pa ako. Kasi short ride lang naman ito So 7:50 pa lang ng umaga, alas malapit na kami sa Tayug. And then yun, breakfast lang, kain lang, tapos uwian na. And then pagka uwi, diretso na rin ako sa church. May katungkulan din
tugtog sa church. Kaya po ni Sir Jeff, si Sir Jeff po ni professional din siya at saka meron din siyang trabaho. Ito rin lang yung outlet niya para ma-refresh din yung mind niya, hindi yung puro trabaho. Ang produkto nila dito, di ko, sa Asinggan ata ito, hindi ko lang kakamali, mais. Ang dami nilang bentang mais po dito. Nandito yung dahing mais yan, breakfast muna kami dito guys sa may Margie's Kitchenette. A few moments later. Ang lawak ng farm nila dito guys, dito sa may part ng Tayug, Pangasinan. Ayan, kung makikita nyo lupa ko lahat yan, pero ang ganda guys, ganda. Ang lawak ng lupain nila dito. Ayan ang itinerary namin guys, pupunta kami dyan sa may sunflower, and then siguro kakain ng konti, and then pupuntahan din namin yung sinasabi nilang Maliko. Kaming apat, di pa namin napuntahan yun. Siguro magtatanong-tanong na lang kami dito kung saan yun. Pero for the meantime, titignan muna namin yung scenery view ng Sunflower EcoPark dito sa Tayug, Pangasinan. Ito na ba yun? Yan, dami palang motor dito guys. Ayan, dito kami ngayon sa sa Sunflower EcoPark. Dito po tayo ngayon sa Sunflower EcoPark ng Tayug, Pangasinan. At saka sila, mga bikers Ayan, shoutout sa kanila. Nila. Shoutout! Pa-shoutout sila guys, para ma-update tayo sa vlog. Ayun, shoutout tayo na Shoutout sa mga team finalista natin. Anong team po ninyo sir? Anong team? Sampabian Bikers. Ako, layo Layo. Layo ng pinakbo nila. Ayan. Ayan. Medyo nalig kami. Kami sir, di ba kayo ito? Yan ang mga mamaw sa bike. Galing nila. Bago ka makapasok dun sa loob, kailangan mo pang magpa-register dito. Pipila ka pa. Ayan, dami-dami. Planting sila dyan sa bundok, mas lalong maraming kalis. Kanina lang na sinabi. Ano bang magandang lugar dito na puntahan, ma'am? Yan lang kayo sa Sky Kuan, Natividad sir. Ay, Natividad. Naman kayo doon. Pero dito po sa lugar ninyo, anong magandang puntahan po dito? Sa Maliko. Ay, Maliko. Akyat nyo kasi parang bagyo yung kaya
pinupuntahan nila. Pero ngayon wala pong pumupunta doon. Hanggang kaninang umaga sir, nakasarado kami. Magpaalam na lang kayo sir. Paalam kayo kung ano. Ito naman niya siguro kung dadaan ka lang Dadaan lang kami. Papuntang ano na to sa may Nueva Vizcaya po. Every breath you take and every move you make, every bond you break, every step you take, I'll be watching you. And every single day, and every word you say, every game you play, every night you stay, I'll be watching you. And oh, can't you see, you belong to me, and how my poor heart aches with every step you take, every move you make, and every vow you break, every smile you fake, every claim you stake, I've been watching you. Oh yeah, since you've gone I've been lost without a trace. I dream the night I can only see your face. I look around but it's you I can't replace. I feel so cold and I long for your embrace. I keep crying, baby, baby, please. Oh, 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 oh. Yeah. Ayun, kasalukuyan kaming huminto muna dito. Kasama ko sila Sir Joey, saka si Sir Jebony, saka si Sir. Yan sila. Sir Joey, ano yung masasabi nyo dito sa lugar na first time nating nadaanan? Madulas ang daan. Madulas ang daan. Madaming buhangin. Si Sir. Ganda. Ganda. Pwedeng ulitin pero delikado muna. Oo. Sulit ano Sir? Ganda yung view, kaya lang maliko talaga. Maliko at malikot. Nakaka-amaze yung daan dito, guys, at kung makikita nyo lang in person itong scenery ng view dito sa may park ng Maliko, Barangay Maliko dito sa may San Nicolas. Super sulit ang pagod ninyo. Talagang maliko lahat ng daan dito, pero nakaka-amaze. Ang ganda, guys. At sa ngayon, nakiusap lang kami dun sa PNP checkpoint at dun kay Kagawad na kung pwedeng makuhanan ng view itong lugar nila. Sa kagandahang palad naman pinayagan po tayo, kaya ipapasalamat po tayo, guys. Ito, kung makikita nyo talaga, ang ganda ng scenery ng view dito sa may San Nicolas, sa may Barangay Maliko. It's so cold and I long for your embrace. I keep crying, baby, baby, please. Oh, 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 oh. Yeah. No, can't you see? You belong to me, and how my poor heart aches with every step you take, every move you make, and every vow you break, every smile you fake, every claim you stake. I've been watching you.
Yeah, I'll be watching every breath you take, every move you make, every bond you break. I'll be watching every single day, every word you say, every game you play. I'll be watching every move you make, every vow you break, every smile you fake. I'll be watching you. Oh, I'll be watching you. Oh, oh. Sa susunod na ating travel vlog, see you guys.